Hi guys! Welcome back! So, ang gagawin natin ngayon is about paper flowers. Hi guys! Welcome back! So, ang gagawin natin ngayon is about, nakikita niyo ba ito? Kala nyo totoong flowers, pero hindi. These are paper flowers. So, yan ang gagawin natin ngayon. You can see, i-backdrop tayo dito sa likod. Actually, ginamit namin ito last January pa. Oh. Last January, all of these are made from flowers. So, from papers pala. Tapos gumawa kami ng flowers out from colored papers. So, yun ang gagawin natin ngayon. Paano ma-achieve ang ganitong mga flowers na makukulay at saka maganda. Kailangan natin ng colored paper. I suggest na kung cartolina man siya, medyo makapal ng konti para hindi siya masyadong magkulit. So, we need colored papers para sa base, para sa petals, at saka another colored paper para naman dun sa center ng flower. So, ang gagawin natin is at saka kunting glue at saka pencil para sa flower. So, first is kung colored papers naman ang gagamitin nyo, kasi syempre pag A4 ang size, mahaba siya. Para makagawa tayo ng perfect na petals na ganito, kailangan natin is a perfect square. So, itutupin natin siya ng paganyan, parang pa-triangle. Then, gugupitin natin ang excess dito. Okay, let's do it. So, just a little bit of background ng ano na po, ang backdrop na ito. So, it's a collaboration of all the Filipino teachers na nag-work dito sa school namin. So, ginawa namin siya ng ano lang, isang araw lang naman. Pero yung paggagawa ng mga pinagkakabit dyan, medyo umagaling na. So, yan na siya, naka-triangle na siya, at saka perfect square na siya. Triangle, then tutupin natin siya ng isa pa para may makabuo tayo ng isang medyo maliit pa na triangle. Then after that, another tupi para isa pa. Para makatatlo mo siyang itutupi. So yun, makikita nyo, maliit na siya. So, ang gagawin natin is, gagamitin natin ng pencil at magmamark tayo ng hugis sa curve. Kita nyo? Naka-curve na siya. Tapos, ang gagawin natin is, dito sa mark na to, sundan lang natin, gugupitin natin. So, ang kinaganda nito is, kung ayaw nyo naman bumili, I know there are ready-made flowers naman na mabibili sa mga stores. Pero kung ayaw nyo bumili ng mga plastic flowers na yun, so meron naman yung mga papel na pwede gamitin sa bahay, then you can do it. Pwede siyang ipang-decorate sa classroom, especially dun sa mga teachers na gusto mag-decorate yung classroom. So, if they wanted to have flowers sa classroom nila, pwede nila naman. So, pagkatupi natin, ito ang kalalabasan ng flower niya. Meron tayo isa, dalawa, tatlo, mga ano yung dito. Ano? So 8 siya na ano, parang nag-form siya na curve. So paano siya mabubuo kung magiging ganito na petals? So ang gagawin natin is, kailangan natin magbawas ng isa dito. So gugupitin natin siya. Tapos, ayan, hanggang sa gitna. Tapos, bubunutin natin siya. So, kulang na siya. Then, yung katabi ng pinaggupitan mo, magugupit din tayo ng kalahati. Para sa pagdikit mamaya, magiging form na siya.
So ganito dapat ang kalalabasan niya. So ang matitirang curve na makikita niyo is 1, 2, 3, 4, 5, 6. So parang 8 yung pinutol natin na 8 sa kanina, dalawa, isa yung buong binawas at saka isang kalahati. Tapos yung gagawin natin, gagamitin natin yung tape para ma-achieve natin yung pa-curve na petal. So gagawin is ganito. Gamit ang tape. So hanggang sa ma-achieve mo na yung taran! So ayan na siya. Makikita mo parang flower na. Naka-curve na siya palabas. At saka yung ginupit mo, saan naman natin ipipage dito sa likod para mabuo yung flower. Kailangan natin. Ayan. Meron na tayong base ng flower. Next naman natin na gagawin, paano i-achieve yung dito sa gitna para magmukha talaga siyang tutok. So, mas bagay sa pink, black, or pwede naman pink, yellow, pink, white, or anything na gusto yung combination. So, meron akong black color paper here. Magkupit kayo ng ganito. Para nasa 2 inches siya ang lapad. Then, natiin nyo siya sa gitna or tupiin nyo siya sa gitna para ganyan yung form niya. Then, tupiin nyo ulit. Tupiin nyo ulit. Okay na. Mga dalawang tupik siguro. Ang gagawin natin is, gugupitin natin siya ng maliliit na ganyan. So, careful lang na hindi siya maputol para hindi masira yung design mo. So, kung nagbabalak kayo ng DIY, magpapabinyag, mag-aayos ng birthday, kung gusto mo naman yung flowers para sa team, at ayaw na bumili dun sa mga store at magpumasok ng medyo malaki, at marami naman kayong mga color paper sa bahay, kung anything na pwede mo yung gano'n, pwede na. So, ayan na siya. Magupit-gupit na natin. Gagawin natin, hindi ba nakatupi siya pa lang ito, babalik pa rin naman natin. Tupi natin ulit palabas. Then, ang gagawin is, tupi natin siya. Yan. Next natin na gagawin is i-roll natin para mag-form siya as ganito. Okay. Roll natin siya ng dahan-dahan. So, habang i-roll natin siya, yung mga pinaggupitan namin kanina na maliliit is bumuka. Parang bumuka siya. So, magbumuka na siya. Parang pollen doon sa flower. So, pagkatapos, i-paste natin yung dulo. So, yan na. Nakabuo na tayo para sa sarili. Tapos, ang gagawin natin is, i-paste natin siya sa gitna. Lalagyan natin ng dulo. Then, ilalagay natin siya sa gitna. Pangit pa. Parang pangit naman yung gawa ko. So, kasi papatuyin mo. So, yan na yung finish natin ng flower. At saka, if gusto mo siya na mayroon pang papatungan ng mga gagawin ng stick, ang gagawin lang natin is, mag-roll tayo ng stick. Pwede naman yung sobra niya na yung pinagkupitan natin kanina. Ang gagawin natin is, i-roll natin siya ng padayagonan ulit. Then, saka natin i-paste yung dulo. Paste natin yung dulo.
Pero I suggest na ibang kulay yung gamitin mo para hindi naman siya lahat. So, pwede siyang brown or green para mag-complement naman siya sa plastic. So, ito na yung mangyayari niya para siya idikit dito sa ibabaw. Gugupitin natin yung dulo ng 4. Ganyan. Tapos, saka natin nakawigin. So, ganyan. Then, saka natin lalagyan siya ulit ng okay. Tapos, pwede na natin siya idikit. Ayaw pala lumikit ka. Lumikit ka na please. Oh. So, yan ang finished product natin. Dumikit na siya. Nakapatong na yung flower. So, pwede mo na siya ilagay mo. Maglalagay ka ng base. Maglalagay ka or i-base mo siya sa wall. So, that's it. So, ito na yung finished product. Ito ang kalalabasan niya. Pag malayo ang tingin, especially sa mga picture taking, para siyang flower na. So, parang real flower din na nilagay. So that's it for now. Thank you for watching. For more DIY videos, please click and subscribe.